Hayab ti panagdayaw. Dumanon sa dilangit o apo. Ti idi agbalbaliw nga ayat. Tumukno kadagiti ulep ti kinapudnom. Akas ka iti bantay ti kinalintag mo, kasi ti kadalam ti taaw da iti pangadeng mo, sikaw apo ti maywan iti animal kan tao. Nagpatek ket di no Diyos, ti di agbalbaliw nga ayat mo. Agkamang dagiti tattao iti salinong dagiti payak mo. Agpanagda kay iti nawadwad at aron ti balay mo, painong may da iti karayan ti kinaimbag mo. Sika ti pagtaudan ti amin na biyag, ket gapu iti silaw mo, makitami ti lawag. Ituloy mo kadi nga ayatan, dagiti makamamukan ka, katipay mo ti imbag kay iti nalintag, iti panagbiagda. Diyos maayat katanukan, sika kaditi umay, at tahan ka kadakam, pamati midagdagam, Kristo na sika unay, amang pamakawan, nuti dakes pagmabawyan, na agpaiso ti parswam. Espiritu mangted kapya, iti tao na iwawa, maikay sa kamkat ken ka, tapnuin ka magtanda, imay kao kangangatwan, tayo sa lakan-nakam, tured miin na kamikan, adong tendita denam. Di karimit katumpangan, ugas kada kamidem, ken kain kaptam naman, at akaptut ispalem, uy tulod ipendadakam, itayan mo agloryam, aglukmap kam ditasaklang, amang tetken kat dayaw. Agkararag tayo. Ituloy mi ti panangingato tinasantuan na nagan mo, O Diyos. Ama mi ama nakabalin amin, agyaman kami ama ti kinasayaat mo kada kami, tainkam na kami manen ti baro abiyag, ket tinapintas asalunat. Sapay ko maapo ket bendisyonan na kami, nang nangruna ti adipin mo nga usarem nga mangiburay, tinasantuan na sasaum tatta nga agsapa. Bendisyonan nyo met apo daytoy nga aldaw. Aldaw ti UMYF. Dagitoy ti kararag ko, tinapateg, anagan ti manubot tayo nga ni Apo Jesus. Amen. Tugaw tayo. Good morning!
Parang mas marami ka ng bata at kabataan na. This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Itong araw na ginawa ng Diyos, tayo magalak at pagdiwang. Mga kapatid, this Sunday we celebrate the UMYF Sunday. Pinagdiriwang natin ang ministeryo ng mga kabataan sa simbahan. At kinikilala natin ang kahalagahan ng mga kabataan sa simbahan. Sila ang kinabukasan ng ating simbahan at ng ating lipunan. Now, para sa ibang mga paalala, muna kakabsat, let us be reminded that next Sunday, or this coming Saturday rather, intun Sabado, maaramid iti public Bible reading and New Testament distribution with gospel sharing dito po sa harap ng simbahan. 27 po yun. Sa Sabado na yan. So, ipanalangin po natin ito at sa mga available po dyan, mga alas 9 ng umaga, 8, dapat 8, nandito na sana tayo para makapag-ready tayo. Ipanalangin natin na sa lahat ng mga makakarinig ng salita ng Diyos na may papahayag dyan sa tapat at yung mga makakatanggap ng New Testament at makakarinig ng Ebanghelyo ay nawa mabagong kanilang buhay. Pangalawa, 26, 27, 28. Ito po yung National Council meeting ng United Methodist Young Adults Fellowship. Dito po sa ating simbahan gagawin yan. Isang national gathering ng mga officers ng MAYAF or Young Adults. We'll be hosting around 30 to 40 leaders of the young adults all over the Philippines. May mga magagaling sa Ilocos, Cagayan, Vizcaya, Pangasinan, Pampanga, Isabela, hanggang sa Mindanao. So mga officers po, mga presidente po ng mga annual conference UMAYAF, darating po dito sa 26 hanggang 28 para sa kanilang council meeting. At na-book na rin natin sila sa KKFI. Doon po sila matutulog. Now, sa 28, marami sa kanila makakasama natin sa traditional service. Kasi sa 27, gabi ng Sabado, baka abutin daw sila ng madaling araw sa session. At syempre, mga kwentuhan na rin, kaya sa traditional service sila dadalo. Ganon din po sa 27, kasabay po ng ating public Bible reading and New Testament distribution with street evangelism ay ang worship and prayer seminar ng distrito. Gagawin po ito sa Malabon Central, UMC. Ipanalangin po natin ang mga to. At ganoon din po, ipanalangin din natin ang ating PPR, SPPR, ang magmi-meeting po pagkatapos ng Sunday School. Bale, lunchtime na po yun. Magmi-meeting po ang PPR. Diyan po sa foyer. Ganon din, ang mga kabataan, lahat ng mga kabataan, ages 13 to 24, minsan may 12 pa nga 12 to 24, meron po kayong joint UMYF fellowship pagkatapos po ng traditional service. Una, you'll have your lunch and then
your fellowship dun po sa Holy Club. Kaya't yung mga magsa-Sunday school sa Holy Club na women at men, dapat alas 12 tapos na kayo. Dahil pupunta na mga kabataan doon. Pansinin nga po natin yung mga katabi natin. May mga bagong mukha po ba dyan? Or bagong luma? Hindi naman bagong tabas, ano? Wala po. Sige, tinatawagan natin lahat ng mga nagdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito, mula ngayon hanggang sa Sabado. Sa araw na to, nagdiriwang ng kanyang birthday si Reverend Edgardo Kinsaya, si Pastor Edgar. Asan siya? Si Nina Sofia Gonzalez, Caroline Miral, Virgie Season, Isabel Luis Olarte, Maria Paz Chong, Melissa Jean Santos, Maria Opelia San Diego, at Ezra Ann Tatoy. Meron pa po bang nagdiriwang ng kalang birthday sa linggong ito na nandito? Do you have any other birthday celebrators or here na hindi natin napangalanan? Wala po. Ang panalangin natin para sa kanila ay nawa pagpalain sila ng Diyos sa kanilang pagdiriwang ng kanilang birthdays. Gayon din po sa mga nagdiriwang ng kanilang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa inyo. Atin ngayon tinatawagan ng mga kabataan para sa kanilang papuri at mga patotoo. Sino mang unang magpapatotoo? Or kakanta muna? O patotoo? Si Sander, si Chloe at si Pia. Sander, dahil ikaw ang nag-isang lalaki, ikaw na mauna sa testimony. First time niyang tumayo sa harapan natin, mula po sa Muñoz. Wala pala ako script. Magandang umaga po sa lahat. Ako nga pala si Xander from Muñoz mula sa Creative Arts. Siguro po yung pag-uusapan natin ngayon yung sa CI. Yung CI is napakagandang experience bilang kabataan. Napakagandang ganap. Bilang kabataan, sa tingin ko kailangan ma-experience niyo yun since hindi ka naman mabubuhay ng bata lang. Maraming magandang may kuwento sa CI, pero siguro yung pinaka-best na day is yung day 3. Yung kung saan naganap lahat ng masasaya. Day 3 is umaga pa lang, gigising ka na. Yon, fellowship, devotion, tapos BS. Tapos yung activities, yung pinakamasaya activities nasa day 3 talaga. And yung pinakatumatak doon yung big night, yung praise and worship talaga. Tapos yung mga callings, napakasaya, and yun. Sa CI, mahuhubog ka talaga eh. Parang hindi hahayaan ng Panginoon na pumunta ka doon tapos wala kang may uuwing aral, yung wala kang madadala sa buhay mo. And para sa akin, napaka swerte ko kasi isa ko sa mga napili para sumama ng CI. Siyempre sa dami naming youth sa Muñoz, tapos ako yung nakasama
yung napili ng Diyos, yung hindi hinayaang mawala sa pagkakataong yon, yung nahubog para mapalapit pa sa Kanya. Napakagandang pagkakataon para mapalapit sa Kanya. And siguro yung pinaka tumatak sa akin na lesson sa CI yung mismong tema niya, yung pagiging ehemplo. Yung pagiging ehemplo. Yun, nasabi ko na rin to, yung hindi mo makukuha yung isang tao sa pamamagitan ng isang debate, yung makikipagtalo ka sa kanya, kung bakit nga ba siya dapat pumunta doon. Imbis na makipagtalo ka sa kanya, ipakita mo sa kanya kung bakit siya dapat pumunta doon, ipakita mo sa kanya kung paano nga ba siya mababago ng Panginoon, ipakita mo sa kanya kung paano ka nga ba binago ng Panginoon. Ikaw mismo dapat sa sarili mo, alam mo yung boundaries mo, yung pagbabago na dapat nangyayari sa iyo. Kung wala yun sa iyo, paano sila gaganahan na pumunta sa simbahan kung ikaw mismo sa sarili mo hindi ka nababago ng simbahan na yun? And sa CI, matututunan mo lahat yun. Sa CI, ipapaintindi niya sa iyo lahat yun. So, bilang kabataan, ina-encourage ko yung lahat, especially yung mga Samunyos, yung mga kabataan dyan. Kasi ako lang talaga yung nahiwalay sa kanila. Lahat sila nasa choir, ako nasa creative arts. Lahat sila nandun, kumakanta ako, sumasayaw ako. Ayun, masayang experience. Ina-encourage ko kayo next year, sumama kayo. Napakagandang pagkakataon para mas lalong mahubog pa kayo and makasama nyo tapos makahalubilo yung especially mga kabataan na bago, yung mga kabataan na marami kang magiging kaibigan doon eh. Marami nga ako naging kaibigan eh. Tapos yung mga hindi ko pa ka-close dito sa church, yung sila Kuya Lance, sila Mark, yung mga ganyan. Naging ka-close ko sila dahil doon sa CI, mismo sa CI. Hindi lang aral yung mapupulot mo sa CI, kaibigan, lahat-lahat na. Napakagandang experience para sa isang kabataan. Yun lamang po, si Kristo higit sa lahat. Thank you, Sander. Si Chloe. Hello po, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Zephaniah Chloe and isa po ako sa Knox Creative Arts Ministry. Nakikita niyo po nagsasayaw dyan. Una po sa lahat is nagpapasalamat po ako kay God kasi po na hindi niya po, gumawa po siya ng paraan para makasama po ako dito sa CI and inano niya po yung mga tao po na ginamit niya pong instrumento para makasama po kami sa CI. And pangalawang beses ko na pong sumama sa CI. Pero sobrang grabe pa rin po nung experience na naramdaman ko during CI. Kasi po ramdam na ramdam ko po yung presensya ni Lord nung mga time po na yun. And yung journey ko po sa CI, nakasama si Kristo, sobrang dami niya pong ginawang mabuti sa buhay ko. Lagi niya akong inaalagaan at pinaparamdam niya sa akin na importante tayo sa Kanya. Nais po ng Diyos na tanggapin natin siya bilang Diyos na tagapagligtas at tayo po ay maging disipulo niya. Yung pagmamahal niya sa atin, it pushes us to follow Him, to be like Him. Isang objective po yun ng CI na maunawaan tayo ay disipulo ng Diyos at ang ating ehemplo sa pagiging disipulo ay si Jesus. Dahil nabuhay si Jesus sa mundong ito, namuhay siya ng devoted. Maging disipulo na devoted gaya ni Jesus. Gusto ko po maging isang devoted kagaya ni Jesus. Kahit sobrang busy po natin sa buhay or kahit ano man pong ginagawa natin, natutunan ko pong maglaan ng time kay God. Kasi kahit may ginagawa po tayo, maging devoted pa rin po tayo sa Kanya.
Kahit surrounded po tayo ng mga worldly stuff or mga gawain na makamundo, kailangan natin i-remind sa sarili natin na ang focus ay si Jesus at hindi tayo. Sabi nga, si Jesus ay ang ating ehemplo kasi sa Kanya, hindi tayo mabibigo. Sobrang saya ng journey na to kasi alam kong kasama ko siya palagi. Kaya sa Kanya ako laging umaasa at sumusunod. Yun lang po. Maraming salamat po. Thank you, Chloe. At ito yung last minute na naka-convince na sumama. Dati ayaw eh. Pia? Magandang umaga po. Ako po si Sofia Loren P. de la Cruz, 19 years old. At it was the first time na sumali po ako ng CI. Alam niyo po, hindi po naging madali para sa akin na mag-yes sa invitation. And it has always been that way. Sa tagal ko po na na-expose sa church mula nung maliit ako, nanatili po akong reserved at malayo, mahiyain at not very sociable. Sa madaling salita po, dahil na siguro sa mga years old personal issues at baggages na pumipigil sa akin. Lalo na't may constant judgment ng iba about sa faith ko at pagkatao ko. In-invite po ako ng family at friends ko. In-invite din po ako at in-encourage nila pastor at deaconesses. Pero dahil akala ko I needed to protect myself from the stress and anxiety, ang naging sagot ko po ay no. I was firm. Ang hirap ko hilain, di ba? Sabi nga ng iba, mahirap talaga kapag ang kalaban mo ay ang sarili mong anino. So what made me say yes? Surprisingly, an act of goodness from a respectable person made me take a leap of faith. So fast forward po noong pagkarating po namin doon, nakita ko po na napakaganda ng lugar. Napaka-presko at payapa. Yung old soul ko po sa katawan ay natuwa. And I thought at that time na in a Gen Z term, goods dito. Unang hakbang, pangalawa, pangatlo, at sa pang-apat na araw, doon ko po nahanap yung koneksyon at gaan ng kalooban. Hindi naging madali gaya ng akala ko. Pero kasabay ng pagdaan ko sa mga araw na ito ay ang paglago ng aking sarili. Saka ko lang muling naintindihan na ang mahalaga nga pala ay yung personal na connection mo sa Kanya, yung personal na relasyon mo sa Kanya, yung pagkilala, pagtanggap at pagsuko sa Diyos. When our trust in Him strips away dahil sa ating mga troubles, learn that by death to self, only then can we surrender ourselves to Him. Kasunod nito ang pamumuhay ng radikal at paninindigan mo sa iyong pananampalataya. Maaaring minsan nalalayo tayo sa Diyos dahil sa mga problema at tukso, pero let me remind you as a lesson na natutunan ko po sa CI. Let's open our eyes, our minds, and our hearts to God. It only takes one small act of goodness to light a fire in someone's heart, in someone's life. At ang pagiging ehemplo ng isang tao sa akin, ang siyang nagbigay daan upang ako naman ang tumungo sa pagiging ehemplo sa iba. Kaya naman po, nais ko pong magpasalamat ng marami sa mga taong nagbigay tiwala at suporta sa akin. At higit sa lahat po, sa Diyos na kahit kailan hindi ako pinabayaan at patuloy na binubuhay ako sa Kanyang pagmamahal. Hayaan niyo pong anyayahan ko kayong lahat na sama-samang tumungot maging ehemplo para sa isa't isa at sa Panginoong Diyos. Magandang araw po sa ating lahat. Sa sunod na CI, mas marami pa ang delegates natin. Ilan lahat ang delegates ng NACS, teacher? 36. UMYF ang galing dito sa NACS, tayong may pinakamaraming delegado.
Pero kung sasama mo pati workers and staff, 42. Hopefully, mas marami pang manggagaling sa Muñoz. Hindi na lang 36, kundi sana magit 50. Kahit 100 nga kung pwede eh. Kung ang problema registration, hayaan nyo po ang simbahan na problema sa registration nyo. Nakita nyo naman kung paano kayo sinuportahan ng iglesia at mga miyembro natin. Sa mga pagpapapirma nyo sa mga reg box ninyo, talaga namang willing na willing mga miyembro natin na pumirma para dyan. Hindi lang basta pumirma, nagbigay pa. Muli, maraming salamat sa inyong mga kabataan sa pagdalo sa Christmas Institute at pagiging ehemplo. Ngayon naman, pakinggan natin ang kanilang kanilang alay na awit, kasabay noon ay ang alay na sayaw.
Panakaibasa tinasantwa na surat. Daan na tulag. Jonas Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 5 at 10. Agtungpal ni Jonas itibili ni Yahweh. Nagsao manen ni Yahweh kay ni Jonas. Kinunana, inka iti dayta agdindinamag a syudad ti Ninive. Ket ipakaamom kadagiti tatao ti insao ken ka. Nagtungpal a dagos ni Jonas ket napanidjay Ninive. Nalawa daytoy a syudad. Talno nga aldaw a sursuren ti masakapuna rinwagan ni Jonas a sinursor ti syudad. Kalpasan ti agmalmalem a panagnana, impak daarna. Upat a pulo nga aldaw, manipod iti madaldalton ti Ninive. Namati dagiti taga Ninive iti mensahe ti Diyos. Ngarod, inkendengda a masapul nga agyunar ti tunggal maysa, ket nagkawes dagiti amin a tao, iti nakersang alupot. Natanok man wenno namuno, amang ipakita iti panagbabawida. Nakita ti Diyos ti inaramid na, nakita na ti panagtalikod da, kadakiti dakes nga ugalida. Isut gapuna ang nagbaliw ti panunot na, ket di na dinusa, idi akas iti imbagana. Ti sao ti Apo. Item ti tinapay, ti biyagapu, ama ipay ito'y kararwan, kas panamtet mo jay, dem not bye-bye, kadagiti tao na bisinan. Amen. Ti pagbasa tinasantuan ng Ebanghelyo segun ken ka San Marcos. Ang simula ng ministry ni Jesus. Nung inaresto si John, pumunta si Jesus sa Galilee at nag-preach ng magandang balita galing sa Diyos. Sabi niya, ito na ang panahon, malapit nang dumating ang kaharian ng Diyos. Magsisi kayo talikuran ng mga kasalanan nyo at maniwala sa magandang balita. Habang naglalakad si Jesus sa tabi ng Lake Galilee, nakita niya ang magkapatid na mangingisda na sina Simon at Andrew. Nangingisda sila noon sa lake gamit ang lambat. Sinabi ni Jesus sa kanila, sumunod kayo sa akin at tuturan ko kayong mangisda. Pero imbes na isda, tao ang uhulihin ninyo. Iniwan nila agad ang mga lambat at sumunod kay Jesus. Hindi pa siya nakakalayo ay nakita ni Jesus ang magkapatid na sina James at John, mga anak ni Zebedee. Nandun sila sa bangka nila at nag-aayos ng malambat. Tinawag din sila agad ni Jesus. Iniwan nila sa bangka ang tatay nila kasama ang mga tohon niya at sumunod sila kay Jesus. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Dayo ti maipaay ken ka Heso Kristo nga Apo. Bendisyonam kati kinapuno tapno isutaraon kuwapu ken mangpukaw tiki nadakes ko kental na ken ragsak masarapku.
In our hearts, we are multiplied. Undivided. Hindi po tayo nagkakawatak-watak. Ito po ang panawagan ng ating choir. Na sana mawala ang anumang spirito ng pagkakawatak-watak. Paghihiwa-hiwalay. We are united. We are undivided. Ayun. Muli po, good morning! Last Sunday, sinimulan kong bumaba ulit. At itutuloy ko ngayon. Pahirapan ko muna si JC at yung mga media prod natin. Hahabol-habol ulit sila sa akin. Last Sunday, tiningnan natin yung kahalagahan ng baptism ni John the Baptist at yung kahalagahan ng baptism ni Jesus. Anong pagkakaiba ng mga to at kung ano yung kahulugan ng deeper, mas malalim na kahulugan ng binyag ni Jesus at pinaalala din sa atin yung ating sariling binyag. Now, I would step outside what I am used to preach on. Ano ibig sabihin nun? Kadalasan sa mga sinesermon ko yung ebanghelyo yung gospel reading. Pero ngayon, aalis ako doon. Dadako po tayo sa lumang tipan. Sa unang binasa kanina. Ano ba yung unang binasa kanina? Yung kwento ni Jonah. Diya'y pakasaritaan ni Propeta Jonas. Now, Jonah chapters 1, 2, and 3. Napakaiksing libro. Nagababa a libro iti Old Testament. Iti kalman,
Rinugyak na ito sermon ko, Ija Muñoz. Babayan iti Bible study, iti Jonah chapter 1. Di malam ka naman, iti kada Sabado, nga Bible study Ija Muñoz, rinugyakon. Ngam ko na, chapter 1 lang muna. Anya di sumaranon, abangan ang susunod na kabanata. Kailan? Bukas sa sermon ko nakanakwada. Bukas sa sermon. Pero let's go back. Balikan nga natin yung kwento ni Jonas. Si Jonas ay isang Hebreo. Ni Jonas kat may isa nga Israelita, may isang Hebreo. At binilin ng Diyos sa kanya na pumunta siya sa Nineveh upang pagsabihan sila, mag-preach siya na kung hindi sila magsisisi sa kanilang mga kasalanan, sila ay mapaparusahan. Binilin na po Diyos ni Jonas ang mapa ni Nineveh, tapno ibagan na kadakwada masapul na tagbabawit, ano saan, madusa na. E ni Jonas, di na nangigna, bilin ti Diyos kan na, nung marinig ni Jonas yung tagubilin ng Diyos sa kanya, ayaw niya. Bakit? Galit na galit siya sa mga Ninevites. Bakit siya galit na galit sa mga Ninevites? Kasi, lagi silang sinasalakay ng mga to. Kanayon arautan ti Nineveh, ti Israel. Kat kanayon nga maabang. Maabang ti Israel. Ado dagiti basol ti taga Nineveh, it Israel. Tata, may isa nga Israelita, mapanijay Nineveh, tapos ibaga na, agbabawi kayo, tiwas basol yo, tapno may salakan kayo. Ngayon, isang Israelita pupunta doon, sasabihin, magsisi kayo para maligtas kayo. Sa isang ordinaryong tao, ayaw. Bakit? Dapat nga silang mamatay. Dapat silang magdusa. Ba't ba ako pupunta doon para sila maligtas? No way! Kung ganun ang minsan nararamdaman ng ordinaryong tao, ganun din ang naramdaman ni Jonas. Ayaw niyang pumunta. So, ang ginawa niya, gusto niyang takasan ang Diyos. Sa halip na pumunta sa Nineveh, pumunta siya sa kabilang dako, sa Spain. Grabe, no, pumunta siya sa Spain. Siguro nung marunong mag-Espanyol si Jonas. At sa mga makikita na doon sasabihin niya, "Como esta?" Ibig sabihin, kumusta? Gaya na niya, "Como esta?" Buenas noches. Buenas tardes. Buenos días. Buenas lang. Buena mano. So, pupunta sa Spain. Ngayon, sumakay siya sa barko papuntang sa Tarsis. At mula sa Tarsis, doon siya bibiyahe papuntang Spain. And nung nasa barko na siya, hinayaan muna ng Diyos na makalayo yung bangka o yung barko mula sa pampang. Nung nasa gitna na sila ng dagat, ayan na. Nagsugo ang Diyos ng malakas na bagyo, super typhoon. Super typhoon. At malapit, halos lumubog na yung barko. Lahat na ng mga pasahero at mga crew sa barko ay nananalangin na sa kanilang Diyos. Kung sino-sinong Diyos ang kanilang tinawag. Kasama na si Dagon. Hindi sa Dagul, ha? Iba si Dagul. Si Dagon, ibig sabihin ang Diyos ng dagat. Kalahating tao, ang katawan niya ay tao, pero ang ulo isda. Yun ang itsura ni Dagon. Nanalangin ang mga crew at mga pasahero sa barko, sa kanilang mga Diyos, na sana tumigil yung bagyo, pero hindi tumigil. Teka, parang may hindi pa nananalangin na. May kilala akong isang pasahero tayo, pero ba't wala dito? Sabi ng kapitan.
Hinanap niya kung sino yun, ayun nga. Nung napunta siya sa kwarto ni Jonas, nakita niya si Jonas. Ano ginagawa ni Jonas? Naghihilik pa. Tulog na tulog, para bang nahehele pa sa hindayog ng barko dahil sa hampas ng alon at lakas ng hangin. Tulog na tulog. Ginising siya ng kapitan. Wala ka bang pake? Lulubog na tong barko natin. Apay, awang biyang mo. Lumneden to barko tayo, kaputi bagyo. Agkararag kamot Manalangin ka naman sa Diyos mo. Baka sakaling tumigil ang bagyo. Nung narinig yun ni Jonas, alam na niya ang dahilan kung bakit may bagyo. Kung bakit bigla na lang may bagyo. Kahit sabi niya, pasensya na. Ay, hindi pala. Sabi nung kapitan, sige, palabunutan tayo. Upang malaman natin kung sino talagang may kasalanan. Pero deep inside him, Jonah already knew that he was the reason for that great storm. Pero nag-participate pa rin siya sa palabunutan. Kung sinong pangalan ang mabubunot, siya ang dahilan kung bakit may bagyo dito sa dagat. Kung bakit tayo napaparusahan ngayon. Eh di lahat ng pangalan nila nandyan. Kanino kayong pangalan? Nung binasa yung pangalan, Jonas. Talaga naman ang Panginoon, alam na alam niya ang kanyang gagawin. Alam na alam niya na ibubuking niya na si Jonas ang dahilan ko bakit may bagyo sa dagat. O pangalan mo pala to sabi ng kapitan. Inamin na nga si Jonas, may kasalanan siya kay Yahweh. May kasalanan siya sa Diyos. Sinabi niya, akong may sala. Gusto ko kasi siyang takasan. Napagtanto ni Jonas, mga kapatid, na hindi niya pwedeng takasan ng Diyos. He can never, ever escape from God. When God calls each one of us, when God calls us, I have to say this, friends, you can never escape from Him. No, inawagan na tayo na po Diyos, kaya't kung ipalagip ka na kayo, saan tayo pulos ang matakasan ni Suna? He will pursue us. He will pursue us. Susundan at susundan tayo ng Diyos. Saan man dako tayo pupunta. Sabi ng isang salmista, saan ako magtatago sa Diyos? Pupunta ako sa dagat, nandun siya. Pupunta ako sa bundok, nandun siya. Pati impyerno, nandun siya. Ibig sabihin nun, walang lugar na hindi pwedeng puntahan ng Diyos upang tayo'y kanyang patuloy na tawagin. Yung impyerno doon, hindi po impyerno na apoy, Even in hell, ibig sabihin, hanggang sa gitna ng kamatayan, even at the brink of death, kahit na naghihingalo na tayo kanya pa ring tinatawag na bumalik sa kanya. Sabi nga ng salmista, sabi ni David sa Psalm 23, yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Kahit sa kamatayan, nandyan pa rin ang Diyos. Patuloy tayong inaakay pabalik sa Kanya. So we can never ever escape from God. And when He calls you, I have to make sure, or I have to remind you, God will pursue you.
hahanap at hahanapin ka ng Diyos. Gaya na nangyari kay Pia. Ano Pia? Naku, ilang beses niya akong nireject eh. Sabi ko, attend ka ng CIE ha. Talagang ayaw. Pero ano nangyari? Last minute, nakapunta. Hindi nakatakas. Friends, sinabi ni Jonah, itapon niyo ko sa dagat. Itapon niyo ko sa dagat. At pag tinapon niyo ko sa dagat, titigil ang bagyo. Labag man sa kalooban nila, pero wala na silang magagawa. Kaya sabi nila, Panginoon, wag mo kami sisihin sa gagawin namin ito. Tinapon nga si Jonah sa dagat. Pagkatapon sa kanya sa dagat, tumigil ang bagyo. Totoo nga, siyang dahilan ng bagyo. Siyang dahilan kung bakit sila binabagyo. At nung naitapon na siya sa dagat, nagsugo ang Diyos ng isang malaking dilis. May Sunday school teacher kasi sa Pangasinan. Kabago-bagong Sunday school teacher at ito yung kwento niya sa mga bata. Very dramatic pa ng pagkukwento niya. Nakikinig din pati mga magulang. Tapos sabi niya, nung itinapon si Jonah sa dagat, nagsugo ang Diyos ng isang malaking dilis. Ang dilis, ganito lang. Yung pinakamalaki siguro ganito. Paano niya kakainin si Jonas? Tawanan yung mga magulang sa narinig nila sa Sunday school teacher. Nagsugo ang Diyos ng isang malaking isda. Maaring isang balyena. And the whale, the big fish, swallowed Jonah, and Jonah stayed inside the belly of the whale for 3 days and 3 nights. Sabi ko sa mga taga-Muñoz kahapon, paano yun? Sa loob ng bituka ng isda, may mga asido yan. Upang tunawin yung kinakain ng mga isda, ng balyena. Di kasama si Jonas doon. Di natunaw na siya ng asido sa loob ng tiyan ng balyena. At na-digest na siya. However, pansinin natin, kinain man siya ng malaking isda dahil sa kagustuhan ng Diyos na sumunod si Jonah sa kanyang pinag-uutos at dahil sa kagustuhan ng Diyos na mailigtas ang mga taga Nineveh, God made a miracle so that even if Jonah was swallowed by the big fish, he was not digested, he was not consumed by the acid inside the belly of the whale. Hindi siya paano doon? Hindi siya nasaktan. For God has a plan for him. Mga kapatid, lahat tayo ay tinawag ng Diyos at may plano ang Diyos para sa atin. At kapag tayo'y tinawag ng Diyos, hindi titigil ang Diyos hanggat hindi matutupad at hindi mangyayari yung plano niya para sa atin. May mga iba na naghihingalo na yung isang tao o di kaya na-aksidente tapos nabuhay, sasabihin ng iba, may plano pang Diyos sa kanya. Maari nga siguro. Pansinin natin si Jonas. Mayroon pang misyon. Kaya sabi ko, siguro totoo nga yun, na mayroon pang gustong ipagawa ang Diyos. Ano, Ate Beth? Naranasan na, Ate Beth, yan. May plano pa, mayroon pang misyon ang binibigay ng Diyos sa iyo, ate.
Kung kaya't nung na-stroke ka, binuhay ka niya. God still has a mission for you to fulfill. Mga kapatid, sa kwento ni Jonas at sa kain sa kanya ng isang malaking isda, nakita natin that God calls us and He continues to call us. He continues to pursue us. And He will do everything in order for that mission to be fulfilled. Pagkakain sa kanyang isda, after 3 days and 3 nights, iniluwa siya ng isda. Inilabas siya ng isda. At nung nakalabas na siya sa belly ng isda, sumunod siya sa misyon na binigay ng Diyos sa kanya. Pumunta na siya sa Nineveh, and there he proclaimed the message of the Lord. Repent, or else in 40 days you will be invaded. You will be attacked. Magsisi kayo sa inyong kasalanan. Kung hindi, sa loob ng 40 araw, kayo'y sasalakayin at kayo'y mawawasak. With those short words, with that short sermon, wala nang ibang sinabi si Jonas Yun lang. Ang iksi lang pala ng gustong sabihin ng Diyos para sa mga Nineveh. Hindi na niya kinailangan gumawa ng mahabang sermon. Gaya namin. Ang iksi. Magsisi kayo. Kung hindi, sa loob ng 40 araw, kayo'y sasalakayin at matatalo. Period. Narinig ng mga taga-Nineveh yung hamon ng Diyos, yung mensahe ng Diyos sa kanila. Narinig din ng hari ng Nineveh yung sermon ni Jonas. At sila'y nagsisi. Ang hari nagsisi. Pinakunahan nga ng hari yung pagsisisi sa kanilang mga kasalanan. At dahil sa sila'y nagsisi at nanumbalik sa Diyos, sila'y nakaligtas. Okay. Ano pang mga mensahe makukuha natin dito? Una, maliban sa sinabi ko kanina, in here, friends, we see that God is a God of second chance. Kaya't kung pansinin po ninyo yung naka-insert sa inyong bulletin, nako, di nila napansin. May naka-insert sa bulletin nyo Anong title ng article na iniligay ko dyan? One more chance. One more chance. Give me one more chance. Yun ang title ng sermon actually, one more chance Dito sa ating leksyon, makikita natin mga kapatid, na ang Diyos ay Diyos ng pangalawang pagkakataon. That God is a God of second chance. First, in the text, in the lesson, in the Old Testament lesson, and in the story of Jonas, makita tayo may kadwa agundaway ngayon pa ay na kan Jonas. In here we see the second chance that God gave to Jonah. Binigyan niya si Jonah ng pangalawang pagkakataon. Kung kaya't hindi siya natunaw sa tiyan ng malaking isda. God gave him a second chance. Pangalawa, dito makikita natin yung pangalawang pagkakataon na ibinigay ng Diyos sa mga taga-Nineveh. In here we see the second chance that God gave to the people of Nineveh. So that when they repented of their sin, hindi nga sila pinarusahan ni Yahweh. At pangatlo, ito yung huli. Friends,
Upon realizing the second chance that God gave to Noah, and upon realizing the second chance that God gave to the people of Nineveh, we see in here that God is giving us a second chance. Na ang Diyos ay binibigyan din tayo ng pangalawang pagkakataon. Ano ang panawagan ng Diyos sa atin? Repent from your sin. Go back to Him. Go back to God. And be saved. Repent from your sin. Repent from your sin. Go back to Him and be saved. Kay Jonah, 8 words lang. Sa akin, 11. Magsisi ka sa iyong pagkakasala. Manumbalik ka sa Kanya. At ika'y maliligtas. No matter how sinful you are, gaano ka man makasalanan, kapatid, gaano man katigas ang iyong ulo mula sa Panginoon, gaano mo man gustong takasan ng Diyos, hindi ka susukuan ng Panginoon. Saan nakantupulos sardingan. Agtultuloy tulat ati panangawis na panangayabnakan ka, aging gangag subli ka kankwa na, kat may salakan ka. Patuloy at patuloy kang tatawagin ng Diyos, aakayin ng Diyos, hanggang sa ikaw ay magsisi sa iyong pagkakasala, manumbalik sa Kanya, at ika'y maliligtas. Kung nung linggo, ang mga kanta natin ay, mahal kita maging sino ka man at minsan lang kitang ibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pag-ibig ko sa'yo'y walang hangganan, dahil lang minsan ay magpakailanman. Hanggang sa nag-end tayo sa hindi kita malilimutan. Hindi tayo malilimutan ng Diyos. Dahil mahal niya tayo, maging sino man tayo, kahit makasalanan tayo. At tayo'y patuloy na mamahalin niya hanggang magpakailanman. Ngayon, ano kayong kanta natin? Ano kayong kanta natin? Maliban sa one more chance. Ano, Ate Ansel? One more chance. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muli nating ibalik yung tamis ng ating pag-ibig sa Diyos. Let's continue to love Him. Let's continue to love Him. At first, we have loved Him. Minahal na natin siya. Pero dahil sa ating pagkakasala, nawala yung pagmamahal natin sa Kanya. Ibalik natin yon, sapagkat ang Diyos ay Diyos ng pangalawang pagkakataon. Because God is a God of second chance. When we go back to Him, when we love Him once more, He will let us feel that He is forever loving us. That He has not left us. He has not forsaken us. That even if we have forsaken Him, kahit na tinalikuran natin siya, uray no tinalikudan tayo isuna, uray no linaksid tayo isuna, sana tayo pulos, alinaksid, pinanawan, tinalikudan ti Diyos. And so, muli nating ibalik ang pag-ibig natin sa Kanya. Give God a chance to show you that His love for you is never, that His love for you is without end.
that His love for you will never, never end. God is giving you one more chance. Go back to Him. Go back to Him. Repent, go back to Him, and be saved. Muli, magandang umaga sa inyong mga kapatid. God bless us all. Panangipaay kadagiti agkapulo karkari sagsagot ken pagyaman. Coming to His presence with thanksgiving in our hearts, your voices raise, your voices raise. Give glory and honor and power unto Him. Jesus, the name above all names. His presence with thanksgiving in our hearts and give Him praise, and give Him praise. Come into His presence with thanksgiving in our hearts, your voices raise, your voices raise. Give glory and honor and power unto Him. Jesus, the name above all names. Santuario muapo, ited miti daton mi. Ited mi ken kao Dios, dato na panagdaya. When di pa ay mi ken ka, dato na napnuan panagyaman. When di pa ay mi ken ka, dato na napnuan ragsak. Agkararag tayo, agyaman kami ken kao Dios, iti mensahim kada kami, adi nakapumpulos nga sardengan, sukuan. Patuloy mo kaming tinatawag upang sa ganun ay manumbalik kami sa inyo at sa aming panunumbalik sa inyo, sa pagbibigay mo sa amin ng isa pang pagkakataon, kami maliligtas. Narito pong aming mga alay. Magalak ka nawa, O Diyos, sa aming mga alay sa inyo. Pagpalain mga to. Gamitin mo mga to pang sa ganun ay lalo pang may hayag ay yung pangalan at kadakilaan sa mas maraming tao. Basbasan din ang mga anak mo nagbigay sa mga to. Kung magkano man ang kanilang binigay sa iyo, ibalik mo sa kanilang 100 beses pa o higit pa, sapagkat ito ang iyong pangako at kagustuhan sa amin, ang kami mamuhay ng sagana. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Kakabsat, iti panang kanta to iti himno ti kinadisipulo, Amazing Grace, My Chains Are Gone. Tinatawagan ko yung mga ushers natin. Ushers. Kunin nyo yung mga blue na offering plates. Tayo ulit kayo dyan. Habang kinakanta natin itong closing hymn natin or hymn of discipleship, ibigay naman natin ating special offering para sa mga kabataan. Let's give our special offering for the youth. Nakita natin yung dami nila, nakita natin yung kanilang commitment at ministries sa ating simbahan. Silang bumubuo sa sila ng pinakamarami sa ating choir ngayon
at marami pang mga ministries. Kung kaya't bilang suporta sa kanila, ipagkaloob natin ating special offering. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieve. How precious did that grace appear, the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word, my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow, the sun forbear to shine, but God who called me here below will be forever mine, will be forever mine. Inaanyayahan ko lahat ng mga may prayer concerns, prayer requests na pumunta dito sa harap. Or kung gusto niyo naman, you can just stand on your pews and together, let us pray.
Let us pray. Sa oras na ito, O Diyos, aming Panginoon, kami po'y lumalapit sa inyo. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat pinaalala mo muli sa amin na ikaw ang Diyos ng pangalawang pagkakataon. That you are God of second chance. Binigyan mo ng muling pagkakataon si Jonas. Hindi mo siya sinukuan sa inyong pagtawag sa kanya bilang iyong propeta. Binigyan mo ng muling pagkakataon ng mga taga Nineveh. Kung kaya't nung sila'y nagsisi sa kanilang kasalanan at nung balik sa iyo, sila'y nailigtas. At kami binibigyan mo ng muling pagkakataon na magsisi sa aming kasalanan at manumbalik sa inyo. At kapag kami nagsisi sa aming kasalanan at nanumbalik sa iyo, pagpapala at kaligtasan ang sa amin. Jesus, aming Diyos, o dakilang Ama, o Banal na Espiritu, lumalapit po kami sa inyo. Nagsisisi po kami sa aming mga kasalanan at pagkakamali. Patawarin kami. Patawarin kami. Iligtas mo po kami. Iligtas mo po kami. Dalangin din namin, Panginoon, inyong hipuin ang aming katawan at nang sa ganun ay mawala ang anumang sakit na aming nararamdaman. Ganun din ang sakit na nararamdaman ng aming mga mahal sa buhay. Touch us, O Jesus, and heal us. Si kalaeng wapo ti makabalin ang mga gas kada kami. Uray no, nag-give upon si Muko nagiti doktor. Ngem sika, Santo Pulos, asumuko, Santo Pulos asumarde. Sika, amumi, kabailan na kami, kan kabailan mga agasan, dagiti patpatagmi. Ti pa nakaagas, O Diyos, iso ka di ti paay mo kada kami, kan kay ti patpatagmi. Lord, we also pray for breakthrough. Breakthrough sa trabaho, sa pag-aaral, breakthrough sa negosyo, breakthrough sa finances. Release your breakthrough to these your people right now. Breakthrough in family and breakthrough in relationships. Release, Lord. Ganon din, Panginoon. Dalangin ko rin. Tulungan mong lahat ng mga nagre-review para sa kanilang board exams. Kilala mo sila. At alam mo ang nasa loob ng kanilang puso. Ngayon pa lang, Panginoon, we are claiming for their licenses. Hindi lang lisensya, Panginoon, ang inaangkin namin para sa kanila. Inaangkin din namin ang magandang trabaho para sa kanila. Sapagkat ito naman talaga ay yung kagustuhan para sa bawat isa. Muli, Panginoon, tinatalaga namin ang aming puso, aming buhay sa iyo. Ikonsagran mi, daton mi, tibiyag, puso kan, ti amin mi kan ka, O Diyos. Tanggapin mo kami, awatin na kami. Dahil ito'y tikararag mi, tinagan mo, Kristo. Amen. Amen.
My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing. My chains are gone. My chains are gone. I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns. Yes, unending love, amazing grace, unending love, unending love, amazing grace. Mga kapatid, ang pagmamahal ng Diyos ay hindi nagmamaliw. Ang kanyang pagmamahal ay hindi magwawakas. Ikaw ay kanyang iniibig. Ikaw ang kanyang labis na minamahal. At ikaw ang kanyang patuloy na tinatawag upang tanggapin ang biyaya at pagpapala, ang buhay na walang hanggan. Ngayon, tanggapin natin ang kapayapaan, kagalingan, pagpapala na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Diwang Banal. Tanggapin ninyo, kayo at ang iyong buong sambahayan. Amen at Amen. Di bendición di Dios eterna ka, para purnaiten at pamilya. Di masakbaya, tawinan na santuan, bendición iti Dios kanay eterna. Eterna tunggal lumay ka, eterna tunggal mapan ka, mabibig ko mati puso, bendition ti Apo. Di bendition ti Dios eterna anak mo, para purna eterna apapo. Di masakbaya, tawinan na santuan, bendition iti Dios kanay eterna. Amen.